What's up? Wala na intro. Oo, kumusta? Balita sa inyo. Balita. So far, GCQ, medyo maluwag na sa daan. Nakabiyahe na. Kompleto kami ngayon with Ben, Dan, and Algie. Yes, Ewan ko guys. nasaan. Shout out sa So- lahat ng subscribers. Kuya, sige, daan ka na. Okay lang yan. Si Kuya pala. Kuya Alex, my man. Straight up from Compton. My man. At nagbabalik kami dito sa Hanin Office. So, papakita namin sa inyo yung mga bagong... Yung natapos na. Natapos kasi, di ba tapos yung studio? Ngayon, tapos na yung studio. Oo. So, wala lang. Pakita lang namin sa inyo. Kasi may bala kami. Pero in the future. Kaya tara, Tara, daily oo. vlog, daily vlog. Silipin natin. Vlogger! So, nandito na tayo sa office, tara. Silipin natin kung anong pagbabago. Wow, what's up? Ganda, di ba? So, yung mga pagbabago na nangyari, meron ng salamin to. Tapos sa video yan. Set up na yung video dito. Tapos kung makikita nyo, no, sobrang yaman namin sa speaker. Pag mula sa labas, may speaker hanggang dito. Pati dyan sa hallway, may speaker. Kita mo yung mga pang... Pakita mo yung mga lane natin. Yan. Alright. Tsaka salamat din kay Kuya Manny for the upholstery. Yes, shout out. Man, yes Manny. Mans. Yes, Manny. So yung additional dito, yung ito nga, yung ano, yung video O yan, so ayan. Yan, ganyan. So, ayan. Ayan. So, guys, ang balak dito, yun nga, magkano kami mga magagaling na songers. Mga songers, pare. So, kaya meron screen dyan, pwedeng alam nyo na, pwedeng mag-live band, pwedeng soloista, tapos pwedeng mag-video ko din, mag-chill lang. Ano to eh? John Lennon ng Mabalakat yan. Hey! So, try natin. Sound check. Testingin namin yung video, okay? Babaan mo ha. Para Hello, son. Hello. Bring back your love someday. I will be there. I will be there. Ito ba yun? Sinabi ba yun? Gusto ko yung tita! Gusto ko yung... Yo.
living the Chinese food. Back to the hotel again. I like to tell you, come to me. A night without you seems like a lost dream. Love, I can tell you how I feel. Always somewhere. Always somewhere. Miss you where I've been. I'll be back to love you again. A few moments later. So yeah, so ayun, ang ganda ng video kay, ang ganda ng Rockstar, setup. di ba? Oo. Narinig nyo naman. Ganyan kami, 90s yung mga banat Ganyan namin. kami. 90s talaga yung mga banat 90s namin. siya. Dati bumabanda kami. Alam niyo yung Bali High? Doon kami pumipwesto. Kaya nga nagsara eh. Joke lang. Di ba wala nang bali? Banat kami. Wala kaming kwenta, guys. Tara, let's go. Tour namin kayo sa kabila. Tara doon naman tayo sa editing office. Makikita nyo nandiyan si Algie. Hindi ako naririnig niya si Algie. Hindi ko yan. Bungot. Dahil narinig yung Paprank natin si Algie. Kunwari, nandito yung girlfriend niya. Tapos magugulat siya. Spray! Ayan, welcome guys. Uy, paano ba dito? Ay, gago. Yan, welcome guys dito sa... Sa office na. Magpapaw kahapon eh, hayop ka. So, yun na nga. Ano mo gusto mong i-add sa mga ating mga kag-elbows? Wala naman, so, ayan, sana hopefully matapos na yung kinaharap ng this global pandemic na. Global na pandemic pa, di ba? Hindi, sana matapos na to, itong sabi nila na pandemic. Huwag kalimutan maghugas ng kamay. Gas kamay, kain ng healthy food, Yes. exercise. Guys, yung kimchi. Oo daw. Nakaka- May mga enzymes daw doon enzymes na nakakapag, ng protein Kasi nga naman, all natural, di ba? Hindi, mga pagkain talaga mga Korean, mga masustansya yan. Try nyo yung kimchi, bilhin na kayo. So yan nga guys! So yun nga, tapos na kami daily vlog! Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, sa mga recent subscribers natin. Yung nagpa 900 sa lahat, lalo kay Ninang. Lahat ng video namin may comment ka. Maraming salamat. Shoutout kay Ninang. Tonings. So yun na. Hindi mo kapagpaalam. So yun na, sige na. Ingat kayo lagi. Be healthy, be safe, and God bless us all. Yun. Maraming salamat. Bye! Bye.